Alam niyo naman siguro na ang buhok natin ang pinaka-crowning glory natin. Yung iba, ang dami-dami nalang ginagawa para lang mapanatiling healthy ang buhok nila. Syempre ako din, kaya naman nag-order din ako ng hair treatment. Kapag nga mami ka ay hindi ka nga basta-bastang makalabas ng bahay para nga magpa-hair treatment. Mabuti na nga lang may mga product na ganito at pwedeng-pwede natin gawin dito sa loob ng bahay. At syempre, kahit nandyan si baby ay okay lang dahil nga safe na safe. So, ito nga yung ginagamit kong hair treatment ng PSPH Beauty, or mas kilala siya sa white label na product. Meron nga sila nitong shampoo. Syempre, pagkatapos ng shampoo, meron din naman silang hair mask. At pag natuyo na, pwedeng-pwede na natin gamitin yung kanilang hair tonic, or mas kilala sa hair grower, ganon. Actually, itong hair mask na talaga ang ginagamit ko before. Kaso nga lang, etong at paubos na rin, kaya naman nag-order na rin ako. Mabuting at meron na nga sila nitong trio. Mas makatipid ka nga kapag ganito na bundle. At tignan nyo naman, may kasama din siyang hair massager. So, ito nga nabili ko nga ng 569 na kung saan magkakaroon na nga ako ng ilang buwan na hair treatment. O, diba? Kapag sa salon ka magpa-hair treatment, ay nako, hindi lang 569 ang gagastusin mo, aabutin ka ng 1,000. Ganun. So, as mami, mas practical talaga yung ganito. Naaalagaan ko yung buhok ko sa abot ng aking bulsa. Ganun. Kaya naman, wag na nating patagalin pa. Ito nga, sinampo ko na nga itong buhok ko. 3 products lang naman ito, kaya naman alam na natin yung sunod-sunod. Siyempre, pagkatapos nating shampoohan, ito nga't ibabad na natin sa hair mask. Each product naman ay may instruction, kaya naman matuto lang tayong sumunod para iwas damage din sa mga hair natin. Ganun. So, actually, itong ang hair mask ay ginagawa ko ng conditioner kada ligo ko. Pero syempre, hindi ko na siya binababad ng 5 minutes to 15 minutes. Ganun. Yung tamang conditioner lang ba, mababad lang ng konti tapos banlaw na agad-agad. Pero for today's video, dahil nga for the treatment akets, ay ibababad nga natin ng 15 minutes. At syempre nga sa 15 minutes nga, ayan nga, nakapagbalat pa ako ng papaya at nakapaglinis pa ng malunggay. Ganun. O, diba? All-in-one talaga palagi ang mamis. So, ito na nga at nabalnawan ko na nga ang na-shampoohan at na-hair mask na aking buhok. At gaya nga ng mga reviews ng product na ito ay kanya-kanyang patuyo nga. Merong gumagamit ng electric fan. Yung iba naman hinahayaan lang na matuyo, ganun. At ang pinaka-best review nga dito sa product na ito ay shiny nga ang buhok. Bukod nga sa shiny ay malambot din at mabango. Syempre ako, dahil nga users na rin naman na ako nitong hair mask, ay proven ko naman na talaga na mabango at malambot ang buhok. Lalong-lalo na nga at may color yung hair ko. Normal lang talaga na magkabuhol-buhol siya. Pero dahil nga ito yung ginagamit ko, ay hindi nga ako masyadong nahihirapan kapag nagsusuklay ako dahil nga malambot yung buhok. So yun, ang dami ko ng nakudacity sa inyo. Eto nga't malapit na rin akong matapos magluto. Charis. So yan, habang nagluluto nga ako at nagutom na nga rin ako, ito nga, memerindahin ko na nga rin itong kanilang freebies na strawberry shot. Pangalawang beses ko na rin to na matikman dahil nga doon sa first order ko na hair mask ay meron din akong free noon na ganito. Katapos ko nga nagmerienda, ito na nga for the continuation na nga ako sa aking pagluluto. Katni ay naapo gabi na nga. Magdidingding lang naman ako ulit ng labong. Ay naapo, unlimited talaga yung labong namin. Pero in fairness, last luto ko na yan ng labong na binigay ng tito ko. Kaya, syempre, in-enjoy na lang namin yung labong na yan at hindi na naman namin alam kung kailan ulit kami makakatikim ng labong. Ganun. So yun, nilagay ko muna yung papaya. Pagkatapos kong nilagay yung papaya, insunod ko naman itong labong. Syempre, saglit-saglitan lang naman na yan maluto dahil nga luto na. Kaya naman, nilagay ko na rin yung fish and then tapos na. Tapos na akong nagluto nun. Kaya naman, susuklayin ko na itong aking buhok bago kami kakain. At ito na nga yung resulta ng na-shampoo at na-hair mask ng white label na product. And so far, na-satisfy naman ako sa resulta dahil nga literal talagang mabango at malambot ang buhok. At nilagay ko na nga rin yung hair grower para maobserbahan ko kung ano ang resulta. So yan, etong at kakain na nga kami ni Arky Dandan. Yes, dalawa lang kaming kakain dahil wala pa si Daddy Dandan for today's video. Kaya naman, mommies and daddies, let's eat. Pagkatapos nga namin kumain ni Arky, etong at napagtripan ko ngang i-blower na lang dahil nga hindi pa masyadong tuyo. Siya nga rin lang na nakalabas itong hair dryer ni Hira, etong at gamitin ko na nga lang din. Sa result nga kanina, okay naman, satisfied naman na ako doon. Pero pag hiner dryer mo nga ay mas maganda nga yung result
resulta. So, ito na nga yung kinalabasan kapag na hair dryer. O, diba? Pak na pa. Malambot. Wala talagang sabit. Ganarn. At legit, totoo yung mga reviews ng users ng mga product na ito. Kaya naman, mamis, kung gusto nyo rin to, yung link, ilalagay ko lang dyan sa may caption. O kaya naman dyan sa may comment section. I-click mo na at mag-order ka na rin. Para naman, maitreat mo na ang iyong crowning glory. So, ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.